Yun o. Hello mga kawigel! So, po. Rinsay, ano itong ating pagsasalu-saluhan? Kaya po tayo ngayong every Filipino's favorite food. Yan. Siyempre, andyan po yung tortang talong. May tuyo po tayo dyan, dilis, daing, tinapa. Siyempre, may steam okra po tayo. Yan po, tsaka steam kangkong. Mayroon po tayong itlog na pula po rito. Hotdog, siyempre, at may mga kamatis po dyan, may bagong po rito at suka. Yan, para po sa steam yung po namin kulay. So, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagulog niyo po ngayong araw ito. At maraming salamat po sa buong araw na nakita. Ito sa amdalahin sa inyo po mga anak, sa Kristo namin tapagtas. Amen. So, yun. So, huwag na tayo magpagtumpik-tumpik pa. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Okay. Yung sobrang na-miss ko to. Anong gusto mong kuhanin? Ito na. Tuyo? Opo. Aking daing. Siyempre sasawsaw. Ay! Yung ulo. Sausaw. Yan. Subo po para sa inyo. Ulo. Excuse me po. Latong, sarap. Ako, Jack, na-miss nyo na po itong mga ganitong pagkain. Kami rin po. Sarap sa kape pa. Tuyo. Okra. Yeah. Yung alamang. Yung alamang po natin manamis-namis. Wow! Sarap. Bawang. Testing naman natin dito sa steam kangkong. Ito pa binalunch lang po ni Honey Best to. Blanch din po. Kaya maganda po yung kulay. Yun o. Hop, tapong kangkong. Ito mga kawigil, dilis naman po. Kangkong. Ito tayong tuyo. Ang lutong po ng dili. Sarap. Kamatis. Ang mga bagay yan dyan sa ano eh. Kamatis na po. Tsaka itlog na pula po. Ito po, itlog na pula. Harap. Itlog na pula sa kamatis. Sarap po ito itlog na pula na ito. Hindi po siya masyadong maalat. Ano? Dito na yata lahat yung favorite ko po sa pagkain. Maliban po sa putok-batok. Pinaklan siya. Kaya lalagyan ka ng kuha na kita nito. Thank you. Ay, maingay sa kanila yun. Tatanggalin na nga natin ito. Pasensya na po, kahit konting kaluskos na yun, maingay po yun eh. Lagyan natin yan. Sarap.
Kapag samasamahin. Okra. Yung tuyo dapat isasabay sa gulay kasi medyo maalat po yung tuyo natin kasi minsan may nabibilihan nung hindi maalat tsaka medyo maalat. Ito medyo maalat po siya. Pero yung daing po natin, perfect po. Ito po, galunggong po ito. Galunggong daing. So, sabay mo sa kamatis na. Sa, Mate. galing na pagkaka-blanch ng nanay na. Dito na. Tsaka yung gulay po, ano, may iba kasi pag binlunch, yung parang ang hirap mo yan. Oo, ito. Tama. So, maganda nga. Mauwi ba? Dito na tayo sa tortang talong po. Tama. Thank you. Tayo dyan. Oh. May ketchup dito. Oo, na. Sarap yan. Tortang talong. Sarap yan, UFC ketchup na yung banana ketchup lang. Gusto ko ang tortang talong. Sarap yan, sarap po. Mga ganitong pagkain po, yung simple lang, tamang prito lang. Pero yun yung pinakamasarap. Pero ito yung Filipino food talaga. Sarap. Tinapa. Hindi na pa. Ito yung pagkain strikes anywhere po talagang paborito talaga po ng lahat po ito. Ingat sa tinik. Ako. Ganda ng tinapa ko natin. Yung smoke, talagang lasang-lasa ko po. Hintay po kayo mamaya ho, mag-shoutout po yun sa Anibe. Dami lang tinik po. Kaya maganda yan kung piritong-pirito. Pati tinik malutong. Oh. Sarap. Perfect. Sarap po. Pero, Perfect. nakain mo. Wala. Ikaw, kung gusto mo kainin niyang itana, pero huwag na. Gulay. Oh.
Daing nak, mayroon ka ba kanina? Ay, di pa. Wala pa po. Ito yung walang tinik ko. Ayan. Saka na lang ito may tinik. Ayun. Hmm. Sarap na sarap si ate. Miss niya Si yan. Honey Beso at si Lisa yan, doon po ulam. Simulan na po natin ang ating Sarap. shout out. Hmm. Shout out po kay Fritzy Apaw. Thank you so much po, Nicole Fangar Fanatic. International Cuisines and Cooking and Baking ng Europe. Thank you so much po. Lulet Ignacio Lexter de los Santos. Dante Pinto and Angelica Pinto. Shout out. JNZ Tagamang Tarem. Marian Raisa from Masinloc, Zambales. Shout out po Asmero Batua, Blessed Blet Colcol, Marife Damaso ng California, Jessica Coral, Noli Banting, hello po, Suzanne Ra ng Taiwan, John De La Cruz, Apple Jose ng Abu Dhabi, Cheng Piniera, happy birthday, SP Mendoza sa September 9, happy birthday po, Kashika D, Kian Patrice, Reyes Vlog and Mika's Vlog, Blue Mary Bunny's Place, Roblox, shout out Ans Ilongga, shout out Mary Ann Servania ng Negros Occidental, Elaine Casbadillo, Sofia Nicole Digal ng Bohol, shout out Cedric Lorenzana Kaya from Lorisabel Garments, thank you so much po Astudillo Lilibet, kay Clyda Evar, Ninette 21 Manabat ng Dubai, thank you so much po kay Cassandra Zarlot Apasible, kay Carl Chuatico, Sha Bacani, shout out po Azize Umarpus, Janet Tamayo, Samantha J. Tamayo, Mary Janelle Tamayo at Jacob Tamayo, shout out po Nicole Legaspi, Elizabeth ng Tin Esguera, Madros Sotnas, shout out Maridel Enciso Santos, Rush, shout out Rush Vlog-Vlogan, Roan D.H. Galam ng Isabela, Jenny Lacson ng Malaysia, Nearlier pa Ladif Asijom ng Riyadh, shout out po, Ann Rojas Ninpakuk from LA, California, hello po, kay Ma'am Maria De Leon, na lagi rin nanonood po sa atin, Cristala Cree, Raquel Macapas Raagas and family, Raquel Galyasa Nartates from Cuyapo, Nueva Ecija, kay Almira Obienta Diosa, shout out Bel Lu Fanel Yanggao, Ana Lizelle Soriano ng Oman, shout out po kay Rodora Paumboy Pega, Victor Amaro Jr., Neil Cedric Dakis, Queenie May Hidalgo Reyes, Camille Sambat de la Fuente, shoutout po, Marichu Mabakiaw, Mary J. Cuevas, kay Lisa Manglikmot ng Olongapo City, Zambales, at kay Janine Joy Zoleta ng QZ, shoutout po, kay Mama, hello Ma. Hello po. Kaya paring Vincent, tsaka kay ano, Maring Grace. Maring Grace po, shoutout. Sarap. Sarap, hindi ka. Ang hotdog. So, ubusin na lang po natin ng konti. Ito nga, konti na lang ho naman, ha? Sobrang lutong ho talaga nito. Sabi ng kamatis, oh. Hanggang dulo. Sobrang sarap. Ito. Thank you. Yung tayo. Kabig po. Wait. Pag sumigaw ng peno yan, bibili ako. Kaya pa.
Sobrang salamat po sa pagsalo po sa amin ngayon. Siyempre, sobrang salamat sa Diyos Thank you sa po. pinagka-love niyo po sa amin. So, sobrang na-miss po namin talaga po ito. Nag-enjoy ka ba na? Sobra po. Napakasarap po. Ito pong pagkain na itong simple pero sobrang sarap pag kinain niyo po talaga, di ba? Malakas sa kanin. So maraming salamat po mga kawigan hanggang sa muling pagkikita po natin. Kaya, bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.